Lahat ay pumalakpak na malakas sa ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayong lahat ng ating malapay. Tayo po lahat ay tumayo na maminamahal. Lahat ay tumayo at pag-unat-unat yung inaantok, punta sa likod upang magising tayo, upang mapakinggan ng mainam ang salita ng Diyos, upang walang manlulupaypay. Amen. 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 Yung mayroon na talagang nakatulog na, nakaupo na lang. At ang buong pagkakataon ay ating pagkakaloob sa ating pong pinagpalang mangaral. Narito ating beloved elder, Father Alvin Reyes. Palakpakan po natin muli ating napakabait na Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved elder preacher Kuya Buboy niya. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Radalmeda. Hallelujah. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung ibinuhos yung matamis at banal na presensya. Mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, hallelujah, kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Patawarin mo po kami, umalapeng Jesus. Hallelujah. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoong Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Langisan mo po ang iyong abang likod, bagay ang iyong banal na salita. Aming dinadalangin ng malapang Jesus. Hallelujah. Buksan mo po ang aming pangunawa, kaisipan na matagapakinig. Hallelujah. At tumimo nawa sa bawat puso at isip ang bawat, hallelujah, banal na salita na aming pag-aaralan sa araw nito, o malapang Jesus. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago pong lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldis Radalmeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, in law to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong at sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord, sa ating mga beloved viewers, sa ating Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal mga bisita. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ihanda yung ating pong mga Bible, mga minamahal, ating pong mga notebook, ating pong isulat, mga minamahal, ating pong mga pag-aaralan. Amen? At basahin po natin, mga minamahal, aklat po ng 1, kabanatay 15, talata po ay 16. Amen? Sound. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 15, versikulo 16, ganito po ang sinasabi, ako'y hindi nyo hinirang, ngunit kayo'y hinirang ko, at aking kayong inihalal upang kayo'y magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Before the foundation of the earth, mga minamahal,
God has chosen us. Amen? Bago itatag ang sanlibutan, pinili na po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang iba, ang tanong, bakit pinili po tayo ng mahal na Panginoon? Dahil sa kanyang kahabagan. Amen? Dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Balit sabi nga po, mga minamahal, may layunin ang ating dakilang Diyos. Kung bakit po tayo pinili, hinirang. Sabi nga po, mga minamahal, amen? Ako'y hindi ninyo hinirang. Amen. Sapagat walang humahanap sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Upang siya po ay paglingkuran, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kung hindi tayo hinirang, kung hindi tayo pinili ng ating dakilang Diyos, wala po tayo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Wala po tayo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Kung hindi tayo pinili, hinirang, inihalal ng ating dakilang Diyos, hindi po tayo mga awit, mga minamahal. Hindi po tayo manunugtog, hindi po tayo helps of the church, mga minamahal. Amen? Sabalit sabi nga po, dahil sa pag-ibig, dahil sa biyaya na sumasagana, amen, sumasaganang lubos sa atin ng ating pong pinakamamalapang Diyos, ang biyaya na pinagkaloob, tayo hinirang, pinili, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Dahil sa tayo hinirang at pinili, inihalal, mga minamahal, amen? Sabi nga po, mga minamahal, lahat po ng ating pong panalangin, sabi po, mga minamahal, amen? Anumang inyong hingin, sabi ng ating nabasa, anuman daw po yung ating pong hingin sa ating pong pinakamamahal na Diyos, amen? Basta't makabubuti sa mga tunay na anak ng Diyos, makabubuti sa kanilang paglilingkod, sa pagtatrabaho ng kaligtasan, ay ibibigay agad ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Napakapalad natin, mga minamahal. Amen? Napakapalad natin. Sapagkat sa panahon ngayon, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal, mga kababayan, mga minamahal, hindi na po tayo lalayo. Ang akin na lamang pong bilabot nila, mga minamahal. Nagkasakit. Nung isang araw, dinalaw ko po sila, mga minamahal. Nagkasakit sila, nagkaroon ng yung tinatawag na vertigo, naihilo po, mga minamahal. Sabi niya, i-confine nyo na ako, sabi niya, mga minamahal. Aking mga loved ones, talagang kinonfine, dinala doon sa kamag-anak po, mga minamahal. Amen? Kamag-anak po, mga minamahal. Kamag-anak namin, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, kahit kamag-anak mo, kung wala kang pera, wala tayong salapi, mga minamahal, hindi tayo papansinin, mga minamahal. Sapagkat iba na po ang kalakaran ngayon, mga minamahal. Amen? Mas nangunguna na po ang pera po, mga minamahal. Subalit sa mga tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi na sila pupunta doon sa ospital, mga minamahal. Amen? Sapagkat pagpunta lamang po dito sa gawain ng ating dakilang Diyos, pagkatapos natanggapin ng ating pong pinakamamalapang Diyos, magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Amen? Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, kaya itong nilinis ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Diyos. Kahit may pera ka, mga minamahal, kahit may pera tayo, mga minamahal, limitado pa rin ang kaalaman at kasanayan ng isang doktor, mga minamahal. Subalit sa ating pong pinakamamalapang Diyos, amen? Lahat ng bagay posible. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Marami ang nagtatanong, bakit ba tayo pinili ng ating dakilang Diyos? Sa ating mga patutuo, sabi po, hindi tayo karapat-dapat, subalit mirarapat ng ating dakilang Diyos. Ang layunin po pala ng ating dakilang Diyos kung bakit po tayo pinili. Amen? Hindi lang upang maging mga awit, hindi lang upang maging manunugtong, hindi lang upang maging help to the church, mga minamahal, amen? Kundi upang tayo po pala ay magsiyaon at magsipagbunga. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At upang manatili ang bunga, mga minamahal. Amen? May siyam na bunga, mga minamahal, ang Espiritu. Amen? Ang pag-ibig una, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, at pagpipig, mga minamahal. Kung meron po tayong pag-ibig, bunga ng Espiritu, mga minamahal, meron tayong pagtitiis, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Amen?
mahal na mahal natin ang ating dakilang Diyos. Kahit sa oras na ito, tayo po ay nagsasakripisyo. Amen. Tinitiis po natin ang mga kagat ng lamok, mga minamahal. Amen. Subali ating pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida, gustong-gusto niyang magpakagat sa lamok. Bakit? Sapagkat kapag kinakagat ng lamok, nananatili po siyang gising. Amen. At patuloy na nakapagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, nawawala, nakakalimutan na po, mga minamahal, kung bakit dahilan, kung bakit sila po ay tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dito po, mga minamahal, sa aklat ng Lucas, ang pagkakatawag po sa atin, pagkakapili, pagkakahirang ng ating dakilang Diyos, inahilin tulad, mga minamahal, sa talinghagaing ito, mga minamahal, itinulad ng ating dakilang Diyos sa talanghaga, mga minamahal. Ako na lang po magbabasa. Lucas 13, talatay 6 hanggang 9 po, mga minamahal. At aklat po ng Lucas 3:9. Lucas 13, 6 hanggang 9 at Lucas 3, talatay 9. At sinalita niya ang talinghagang ito, isang tao ay may isang puno ng igos na natatanim sa kanyang ubasan. At siya naparoong humahanap ng bunga niyaon at walang nasumpungan. At sinabi niya sa nag-aalaga ng ubasan, narito, 3 taon nang pumaparito akong humahanap ng bunga sa puno ng igos na ito at wala akong masumpungan. Putulin mo, bakit pa makasisikip sa lupa? At pagsagot niya'y sinabi sa kanya, Panginoon, pabayaan mo muna sa taong ito hanggang sa aking mahukayan sa palibot at malagyan ng pataba. At kung pagkatapos ay magbunga, ay mabuti. Datapwat kung hindi, ay puputulin mo. Lucas 3:9. At ngayon nga'y nakalagay na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong kahoy nga na di nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ito po ang tungkulin ng isang Kristiyano, mga minamahal, ang magsipagbunga. Amen. Kaya't maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong tamarin sa paghahayo po, mga minamahal, sapagkat hahanapan po tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung wala tayong mailapit, amen, sa ating pong pinakamamalaking Jesus na kaluluwa. Sabi nga po, isang kaluluwa, mailapit, milyon-milyon, mga minamahal, 1,000, milyon, mga minamahal. Amen. Hindi mabilang. Amen. Nagkakatuwaan ng anghel sa langit. Isang kaluluwang mailapit natin sa ating dakilang Diyos. Amen. Maraming kasalanan po tatakpan ng ating dakilang Diyos. Amen. Patatawarin po tayo. Pagpapalain po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Karamihan sa atin, mga minamahal. Amen. Tayo, mga minamahal, nakakalimot na po. Amen. Inuuna na po natin ang material na bagay. Nakakalimutan na po natin kung ano po yung tungkulin na iniatang, ibinigay sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Diba sa atin, mga minamahal, kapitbahay na nila, mga minamahal. Kapitbahay nila may diabetic, naputulan na ng daliri sa paa, mga minamahal. Amen. Hindi pa rin mahayuan. Mabigyan ng leaflets, mga minamahal. Araw ng Martes, mga minamahal, doon po sa Barangay Tubag, mga minamahal, nakausap yung ating pong beloved sister na ito, mga minamahal, sapagkat pinuntahan niya po ang taong ito. Sabi ng anak nung yung tatay, mga minamahal, yung tatay may diabetic, naputulan na ng daliri sa paa. Yung anak, sabi niya, ano yung sister na ito, kapitbahay namin ito, kapitbahay ng mga awit, sabi mga minamahal. Bakit hindi kami mapuntahan? Yung pala, kapatiran nyo sila. Sabi mga minamahal. Amen? Pananagutan po natin yan, mga minamahal. Amen? Sisingilin po yan sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Walang bayad, mga minamahal. Ibinigay sa atin ng walang bayad. Sabi nga po, ibahagi naman po natin ng libre, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat sabi nga po, gaya tayo ng isang puno ng igos, mga minamahal. Amen. Igos na itinanim ng isang
isang tao na may isang puno ng igos, mga minamahal. Amen? Nagtanim sa kanyang ubasan. Gaya ng ating dakilang Diyos, inilagay tayo dito po, mga minamahal. Amen? Kahit ang ating dakilang Diyos, nag-i-expect, mga minamahal. Amen? Ine-expect niya yung bunga. Ibig sabihin, mga minamahal, something in return, mga minamahal. Amen? Bilang isang magsasaka, pag nagtanim tayo, mga minamahal, di ba ine-expect natin sa tamang panahon, tayo po ay mag-aani. Gayon din po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ini-expect ng mahal na Panginoon, tayo po ay mamunga po, mga minamahal. Amen. Hindi tayo pinili, mga minamahal, upang maging isang mga awit lamang po, mga minamahal. Bukod sa mga awit, ang talagang ating pong pinakatungkulin sa lahat, numero 1, mga minamahal. Amen. Ang ibahagi ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi nga po, hahanapan tayo ng ating dakilang Diyos. Katulad ng isang taong ito, mga minamahal, nagtanim ng igos sa kanyang ubasan. Sabi nga po, narito 3 taon nang pumaparito akong humahanap ng bunga sa puno ng igos. Ilang taon na po tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hinahanapan na po tayo ng bunga ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Wala pa rin po tayo maipakita. Wala pa tayong maipresenta, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, kung walang mahanap, sabi nga po, mga minamahal, puputulin mo. Nakakasikip na lamang daw po sa lupa, mga minamahal. Amen. Gayon din tayo, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, amen, kapag hindi tayo napakinabangan sa kanyang banal na ubasan, binabaliwala natin ang ating katawagan, mga minamahal. Sabi nga po, siyempre, ang ating dakilang Diyos ang naglagay, siya rin po ang mag-aalis, mga minamahal. Amen. Puputulin tayo ng ating dakilang Diyos sapagkat hindi tayo namumunga, mga minamahal. Subalit, hindi agad iginagawa ng hatol. Sapagkat sabi nga po, ang Diyos ay sagana sa kabagan, banayad sa pagkagalit. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Patuloy pa rin po tayong binibigyan ng pagkakataon, mga minamahal. Amen? Mamunga, maghayo po, mga minamahal. Amen? Lucas 3:9, mga minamahal, ngayon pa'y nakalagay na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong kahoy nga na di nagbubunga ng mabuti ay pinuputol o inihahagis sa apoy. Amen. Hindi na nga namumunga, mga minamahal. Amen. Hindi na mga nangamumunga, hindi na nagahayo, mga minamahal, gumagawa pa ng masama sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Chismis dito, chismis doon, mga minamahal. Nagiging katitisuran na po, mga minamahal. Kahit sabi nga po, nakaamba na. Amen? Nandiyan na yung palakol, mga minamahal. Puputulin na daw po yung mga namumunga ng masama, mga gumagawa ng hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi po, mga minamahal, alalahanin po natin. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal, ang sa atin ay tumawag. See your calling. Aklat po ng unang Korinto, kabanatay 1, talatay 26 hanggang 28. Ating pong basahin. Praise the Lord. Ako na lang po magbabasa. Unang Korinto, kabanatay 1, talatay 26 hanggang 28. Sapagkat masdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinawag, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas, at ang mga bagay na mababa ng sanglibutan, at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos. Oo, at ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahalaga. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Tignan po natin, masdan po natin yung pagkatawag sa atin, mga minamahal. Amen. Na tayo, mga minamahal, walang-wala, mga minamahal. Sabi nga po, mga minamahal, tayo ang pinakamababa, mga minamahal. Amen. Ganito magpala ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sino nga daw po ang naging tagapayo ng mahal na Panginoon? Amen. Walang nagpayo sa mahal na Panginoon at si ganito, si brother, si ganito, and so. Piliin mo yan, mahal na Panginoon. Amen.
Wala po, kundi doon, ayon sa minagaling na kalooban ng ating dakilang Diyos, tayo'y pinili niya. Amen? Pinili tayo ng ating dakilang Diyos, siya mismo ang naghalal sa atin. At yung pagkakahalal sa atin, mga minamahal, walang expiration date. Amen? Kung ang tao naghalal ng presidente, hanggang 6 na taon lamang siya, mga minamahal. Pero sa mga tunay na anak ng Diyos, kapag inihalal tayo, inilagay bilang mga awit, manunugtog, helps of the church, mga minamahal, kung ano pa man ang mahalagang mga tungkulin, hindi nag-i-expired. Walang katapusan, mga minamahal. Sapagkat kung ano ang tungkulin, ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, pagpikit ng mata, pagmulat ng mata doon, sa buhay na walang hanggan, sa piling ng ating dakilang Diyos, mga awit dito, mga awit din po sa langit. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pinili ng mahal na Panginoon, amen, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, mga minamahal. Pinagpala ng ating dakilang Diyos, amen. Ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, amen. Bilang isang minor, mga minamahal. Amen? Alam niyo po, mga minamahal, marami siyang kakumpetensya. Anong kakumpetensya niya, mga minamahal? Mga inhinyero, mga arkitekto, mga minamahal. Ang ating beloved elder, ito ay sa kapurihan lamang na ating dakilang Diyos. Amen? Wala po siyang natapos, mga minamahal. Amen? So, balit sabi nga po, pinili ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang mga hindi marurunong ayon sa laman. Amen. Hindi ang maraming may kapangyarihan, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanglibutan. Walang natapos, mga minamahal. Alam niyo po ba, mga minamahal, mas mataas pa ang posisyon. Amen. Siya po ay naging consultant. Amen? Consultant bilang minors, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, kapag gumawa ng plano, yung mga inhinyero, yung arkitekto, kailangan mo ng isang guni sa ating pong beloved elder. Kapag kanyang inaprubahan yan, mga minamahal, aprobado ang plano. Pero kapag kanya'y nireject, walang proyekto. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ating kapatid, mga minamahal, nagtrabaho bilang dicer, mga minamahal. Amen. Ano ang kanyang mga kasabay, mga natapos, mga minamahal, amen, mga natapos ng mga accountant, mga minamahal, accountant, inhinyero, mga minamahal, ang in-applyan na ating kapatid bilang janitor, mga minamahal. Ang kanyang kasuotan, nakakurbata, mga minamahal, amen, nakakurbata, naka-long sleeve, maayos, mga minamahal, dahil sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Sa unang dalangin, ating pong dearly beloved parents in the Lord. Amen. Sabi nung interviewer, mga minamahal, anong ina-applyan mo? Sabi, janitor po. Sa ayos mong yan, janitor. Sabi nung interviewer, mga minamahal. Alam niyo po kung ano pong inilagay na posisyon, anong ibinigay na posisyon sa ating beloved kapatid. Hindi bagay sa iyo yung janitor, sabi ng interviewer. Ang bagay sa iyo, supervisor. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit mga minamahal, sabi nga po, ang ating tungkulin, maghayo, magbunga. Amen. Subalit marami sa atin, imbis magbunga, nagiging katitisuran. Mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, aklat ng Marcos 9:42, ito pong nakasulat, at ang sino mang magbigay ng ikatitisod sa maliliit na ito na sumasampalataya sa akin, ay mabuti pa sa kanya kung bitinan ang kanyang liig ng isang malaking gilingang bato at siya'y ibulid sa dagat. Mga minamahal. Amen? Hindi na nga tayo nakakapaghayo, hindi na tayo nagiging daluyan ng pagpapala, nagiging katitisuran pa tayo, mga minamahal. Amen? Doon po, sa dako po ng Palawan. Amen. Sabi ng ating beloved elder brother Romy, amen, Binitis, maraming nagsibabaan, mga minamahal. Maraming nagsibabaan, mga beloved Pine Squad, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sabi po doon, mga minamahal, tinanong yung mga mostly, mga brothers po, mga minamahal, bakit kayo nagsibabaan? May chastisement, mga minamahal. Pinag-aayuno, hindi sila mag-ayuno, ayaw mag-ayuno, mga minamahal.
Ano ang dahilan? Sabi nila, mga minamahal, naglalaro ng ML. Pinag-aayuno sila para makabalik, mga minamahal. Ano po ang katwiran nila? Ang katwiran nila, mga minamahal, may nakita po sila, naglalaro po. Amen. Kapwa nila, mga minamahal, mga awit. Amen. Naglalaro daw po ng ML, mga minamahal. Bakit si ganito, so and so? Naglalaro ng ML, gagayahin ko na. Amen. Kaya sa atin po, mga minamahal, amen, na naglalaro ng ML sa araw ng pananambahan, amen, nagiging katitisuran po tayo, mga minamahal. Sinasabing, mabuti pang lagyan ng gilingang bato at tayo po ibulid, itapon sa dagat po, mga minamahal. Amen. Sapagkat pananagutan po natin yan, mga minamahal. Amen. At doon naman po sa mga natitisod, ito po, mga minamahal. Aklat ng 2 Pedro, Kabanatay 1, Talatay 10, mga minamahal. Ating bumasahin. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng 2 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 10 hanggang 11, ganito po nasasabi. Kaya nga mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo ng mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, ay hindi kayo mga titisod kailanman. Sapagkat sa gayon ay ipinamamahaging sagana sa inyo ang pagpasok sa karyang walang hanggan ng Panginoon natin at tagapagligtas na si Jesucristo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sabi daw po, mga minamahal, sabi po ng ating binasa, mga minamahal, kung ating papahalagahan yung ating mga tungkulin, kung ating ipagtatrabaho ang ating kaligtasan na may takot at pangingig, mga minamahal, wala pong matitisod. Hindi po tayo matitisod, mga minamahal. Amen. Makakita man tayo ng katitisuran, makikita lang natin pero hindi tayo matitisod, mga minamahal. Amen. Pagsalitaan man tayo ng masama, mga minamahal. Amen. Tayo man ay ma-rebuke, mga minamahal, hindi po tayo matitisod. Hindi natin ikawawala. Sabi nga po, hindi natin ikawawala sapagkat mahal na mahal natin yung ating katawagan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Walang dahilan. Amen. Walang dahilan. Wala tayong maidadahilan, mga minamahal, sa harapan ng Malapenoon. Malapenoon, natisod ako dahil nakita ko si ganito, naglalaro ng ML. Mahal ko na Panginoon, nakita ko si ganito, mga minamahal, nagsusuot ng shorts. Amen. Sapagkat kanya-kanya po tayo ng pagtatrabaho ng kaligtasan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At yung atin sa ating mga minamahal. Amen. Bakit hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, bagamat tayo nagiging katitisuran, mga minamahal, sumasagana pa rin ang biyaya ng mahal na Panginoon. Yung iba hinahamak, mga minamahal, patuloy pa rin. Sige po, sige na, gawa ng gawa. Amen. Hindi nagsisisi sa kanilang ginagawa, mga minamahal. Sabi po, mga minamahal, wag po nating hamakin. Amen. Wag nating ipagsawalang bahala, mga minamahal. Amen. Aklat po ng Roma, mga minamahal, last 3 verse po. Roma 2:4 hanggang 6. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 2, versikulo 4 hanggang 6. Ganito po sinasabi. O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis at pagpapahinuhod na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisi. Dadapot ayon sa iyong katigasan at iyong pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka sa iyong sarili ng puot sa kaarawan ng kapuutan at pagpapahayag ng tapat na paghuhukom ng Diyos na siyang ang magbibigay sa bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. May panahon pa po, mga minamahal. Habang tayo pa po ay nabubuhay, magbalik loob po tayo sa mahal na Panginoon. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang mga pagkukulang. Amen. Kung tayo man po ay naging katitisuran, tayo man po ay nadapa, natisod, amen. Dahil tayo po ay na-review, mga minamahal, tayo bumaba sa ating mga tungkulin, sabi nga po, mga minamahal, may panahon pa. Amen. Sapagkat sagana
ang ating dakilang Diyos sa kanyang kahabagan. Amen? Mahal na mahal po tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya lahat po, mga minamahal, amen? Kailangan nating manumbalik. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sabi nga po, ang aking gantimpala ay nasa akin. Sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Masasayang ang ating paglilingkod, mga minamahal, kapag hindi po tayo nagsisisi. Hindi tayo makasama sa rapture of the church. Amen? Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Goodness of God. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In the darkest night, you were Lord like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Ang Diyos ay mabuti, amen? Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Pagamat tayo nagkukulang, mga minamahal, nariyan pa rin ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na tayo po ay patuloy na sinasamahan, hindi iniwan.
Patuloy na pinapatnubayan sa oras ng kagipitan, pangangailangan. Laging tumutugon ang ating dakilang Diyos. Subalit, ano ang ating may gaganti sa ating dakilang Diyos? Ano ang ating ibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Babayaran ba natin ng masama ang kabutihan na ibinigay ng ating dakilang Diyos? Tayo ba'y magbibingi-bingihan na lamang? Ating babaliwalain lahat ng pinag-uutos sa ating ng dakilang Diyos. Tayo maghayo, mga minamahal. Napakahalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Marami sa ating mga kababayan nangangailangan ng kaligtasan. Hindi lamang tayo, mga minamahal. Ipakita natin ang ilaw sa kanilang mga minamahal. Ating mga minamahal ng kababayan, kayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na pera. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Susi upang mamuksa ng pintuan tayo makapasok sa langit. Una po ay ang pananampalataya. Na sinasabi po, mga minamahal, na ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:1. Hebreo 11:6. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Roma 10:17. Kaya nga ang paniniwalay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Panampalatayan po natin, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya ay Diyos, nagkatawang tao na bayubay sa krus. Siya po ay ibinigay ang kanyang buhay upang tayo, ikaw, ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangalawa po ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan. Roma 3:10, talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Hindi natin pwedeng ikatwiran sa mahal na Panginoon, tayo walang kasalanan. Sapagkat mismo ang banal na kasulatan na nagsasabi na walang matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon. Kahit sinasabi ng alaklat ng unang Juan Kabanatay 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kung tayo po, mga minamahal, ay lalapit sa mahal na Panginoon, may pagpapakumbaba, pagsisisi. Sinasabi po, tapat ang ating dakilang Diyos. Hindi niya ipagdadamot ang kanyang kapatawaran. Buong puso niya ang ibibigay, ipagkakaloob doon sa may mapagpakumbabang puso. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, magagsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap, sumampalataya sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Pagkatapos tayo mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Kristo, tatanggapin natin ang kaloob ng ating dakilang Diyos. Ang kapangyarihan na maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Kaapat po, ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan po ay isasagawa ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Yung ating nakita kanina, ating mga beloved, mga awit. Sila'y nanganginig na parang nakuryente ng ilang libong voltahe. Yung iba umiiyak. Yung iba nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan po inyong tatanggapin kung tayo ay maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating itaas 2 kamay, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na akit pong sasambitin.
O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Taunang dalangin po namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa mga kaluluwa na iyong inilapit mismo sa iyong banal na paanan. Patawarin mo po siya, mahal na Panginoong Jesus. Iligtas mo po siya sa ng kanyang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po siya, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hanggang siya yung muling pagbabalik. Gawin mo po siyang totoo at tunay na Kristiyano sa isip, sa gawa at katotohanan. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamama na Jesus. Atin na pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi siya liko, mga minamahal, upang limutin ang ating pagtitis na ito. Ang ating mga gawa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pag-ibig natin sa mga oras na ito. Hindi daw liko ang mahal na Panginoon. Sa mga pagtitiis na ito, maggawa natin pag-ibig na pinapakita natin sa mahal na Panginoon. Siya ay puspos ng kabagan, sagana sa kagandang loob, sagana sa pagpapatawa. Kaya dumalangin po tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga pangangailangan, sa ating mga karamdaman, o anuman ang kahilingan natin, humingi tayo ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo abutin na mapagpalang kamay ng ating napakabait na Diyos. Dakilang Diyos mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami dumudulog sa tulong giyaya, sa nuklukan ng awa sa kalangitan. Dingin mo yung mga anak na nagsusumamo. Aming espesyal na dinadalangin, mahal na Panginoon. Aming beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda. Kailangan po namin siya, mahal na Panginoon. Kailangan po namin ang beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda. Iba yung kalusugan at kalakasan, mahabang buhay. Ang ginawa sa iyong pagbabalik. Maging sa kanilang mga anak, mga manugang apo, sa lahat ang pinamahal magagawa. Lahat ay yung mga anak, mahal na Panginoon, upang patuloy mo kayong magamit ayon sa iyong pagkataon, paghirap mo sa bawat isa sa amin. Mga prayer request, mahal na Panginoon, sa karamdaman, anumang kahilingan, pagkalububon, tamang katugunan. Yung mga anak ang hirap lulupay-pay. Ibalik mo na ang una namin pag-ibig, malapay na sapagkat labis mo na iniibig kaligtasan at kita mo sa krus ng Kalbaryo. Alalahanin mo din po, malapay noon, ang iman sa buhay na wala pa sa iyo, na sila ay makasama at makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo. Sa pangkalat at panalangin ng ang beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord.
Sawayin po natin mga minamahal. Hilingin po natin lubos na kagalingan po natin, katugunan ng panalangin. Kung mayroon po kayong karamdaman sa mga viewers po, mga minamahal sa mga baguhan, samahan niyo po kami. O ano po yung karamdaman? Ano po yung pangangailangan? Ano po ang inihiling niyo sa mahal na Panginoon? Ililiko ang mahal na Panginoon sa pag-ibig, pagkikisa, pinapakita natin sa inyo. Kung ano po, ipatong niyo po ang inyong kamay sa inyong ulo at ang kaliwang kamay, ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte na may karamdaman. At sawayin po natin ito, mga minamahal. May mga problema, itaas niyo po ang dalawang kamay. Ano mong kahilingan natin, itaas niyo po ang dalawang kamay. At hilingin natin sa mahal na Panginoon ang katugunan ng ating mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, amin sinasuwayan lahat ng mga problema sa ring karamdaman. Walang kagalian kasawak, anumang karamdaman, cancer, diabetes, hepatitis, colon cancer, kidney stone, matunaw ay last report, bumalik ka sa normal. Lahat ng karamdaman, problema sa rin, malutas ka. Sa makapangyarihang pangalan sa Espiritu, gawa ng laman, lasong kami, asong na sa abilib, sa doubts ka sa lahat ng karamdaman, be healed in the name of Jesus, be healed in Jesus' name, victory in Jesus' name of Nazareth. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! There is so much of Jesus. Tatalong po tayo ng 3 beses sa mga minamahal ng hallelujah. Ang ibig sabihin po ng hallelujah, mga minamahal, sa Revelation 19:1 po. Ang nakalagay po doon, ang kahulugan po ng hallelujah, kaligtasan, kapangyarihan, kaligtasan, kaluwatian sa ating pinakamamahal na Jesus. Kung nasa panganib po kayo, mga minamahal, sumigaw lang po kayo ng hallelujah, ililigtas tayo ng mahal na Panginoon. Kapangyarihan magpalayas, mga minamahal ng karamdaman, huwag po lang tayo mag-rebuke, mga minamahal. Ang gagawin po natin sa kabubuti ng ating kapwa, mga minamahal, sapagkat mahirap po tayo, mga anak ng Diyos, sa katotohanan kung nag-rebuke po tayo, nakakatakot po na bagay. Katulad ni Eliseo, mga minamahal, nirebuke niya, mga minamahal, ang 40 bata, dahil siya itinutuya, mga minamahal. Sinumpa niya sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2 puso ang lumabas, yung 40 bata, nilamon lahat, ginutay-gutay ng mga uso, mga minamahal. Kaya ang mamumutayo sa ating labi, sa ating mga, sa lahat. Magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan ng ating kapwa na mamumutayo dapat sa ating labi, sa kaniligtas, pag-ibig at pagmamahal. Kaya tumalon po tayo ng 3 beses, mga minamahal. Sabay-sabay po tayo, maging sa mga viewers po, mga minamahal. Sumabay po kayo. Sa mga bisita, sumabay po kayo ng 3 bisis na sisigaw na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Ang walang hanggang kapurihan, kaluwatian, pagpapasalamat, pagpaparangal, walang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sa pangkalatang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Akin tinatawagan na po ang ating beloved Elder. Praise the Lord po, siya po sa ating pagtatapos sa ating schedule po ng gawain. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tunay po minamahal na talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo nagpapasalamat sa kabutihan ng Diyos muli sa ating napag-aralan ngayon minamahal na talagang ating huwag nating kakalimutan na laging humayo minamahal. Talagang huwag nating ipagkait maging sa ating mga nakakatabi, sa ating mga sasakyan na ating nakakatabi minamahal. Talagang huwag nating ipagkait nating ibalita ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalo na sa ating mga katrabaho minamahal. Talagang dahil ito ang obligasyon talaga ng Kristiyano minamahal.
Kaya tayo hanggang sa mga oras din na nanatili pa tayo manamahal, talagang yan ang ating obligasyon. Sabi nga ng banal na kasulatan na gawin nating alagad ang lahat ng bansa manamahal. At talagang yan ang ating obligasyon. Kaya humayo ang lahat. Laging pinagbibilin din nating beloved honorable pastor na talagang humayo manamahal upang lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganun din nga po, lagi din po pinagbibilin ng ating beloved honorable pastor na laging dumalo 3 times a week sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At para po sa regular na announcement panamahal, patuloy po tayong dumalo maging sa ating mga minamahal na webcast viewers. Dumalo po dito sa Palaming Road, 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Amen, praise the Lord. Dahil tayo may mga tatlong regular na gawain manamahal. Kagaya nga po nito manamahal, itong overnight, Friday overnight service. Tayo po ay nagdadaos ng ating banal na gawain simula alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado manamahal. Tayo po ay nagdadaos ng manamahal. Isang napakahalagang bagay na pagdalo po natin manamahal. Dahil sabi nga po ng beloved honorable pastor, ang pagdalo daw po ng overnight service, ito po ay katumbas 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya marami po manamahal na talagang nakakaranas na kapag grabing ganyan manamahal na talagang grabing kapangyarihan, sumigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, kara-karaka, nandyan kaagad ang tulong ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo din po ay nagdadaos ng ating Sunday service. Bukas po manamahal. Tayo po ay magdadaos minamahal simula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Yan po tayo nagdadaos ng regular Sunday service po natin. At ganoon din sa ating midweek service minamahal. Every Wednesday minamahal. Tayo po ay nagdadaos na simula alauna hanggang alas 5 ng hapon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At huwag din po natin kalimutan dumalo sa Bible study. Diyan po sa may Barangay Tibag, sa may Tamundong Residence, mga minamahal. Talagang kung may, lalo na sa ating mga minamahal na kapatid na malapit po dyan, dumalo po at mag-invite na rin minamahal. Hallelujah. Upang talagang, sabi nga, more praising, more blessing. Nandun ang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Talagang huwag po natin kalimutan mga bagay niyan. At patuloy din po tayong suporta sa banal na gawain ng pinakamamahal Panginoon, lalo na po sa TV program. Ating ihulog yung ating 5 piso, 10 piso. Diyan sa may information man mahal. Ating suportahan yung ating TV at radio program man mahal. Talagang marami pong, yan po yung ginagamit ng pinakamamahal na Panginoon. Marami po sa ating mga kababayan talaga dyan na naliligtas. Diyan minamahal na talagang ating lalong mga kababayan natin hindi makatulog minamahal. Sila po ay nakakasumpong. In fact, marami sa ating mga minamahal na kapatiran niya ng ginamit ng pinakamamahal na Panginoon upang sila po ay maligtas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at patuloy tayong sumabaybay manamahal sa ating sa ating TV program manamahal na wag po natin sa PTV 8 manamahal. Yan po ay nag-uumpisa sa Sabado manamahal. Every Saturday, yan po ay nag-uumpisa ng alas 10:30 hanggang alas 12 po yan manamahal. Tayo manood po lagi dyan manamahal dahil grabe pong pangangaral ng ating beloved honorable pastor dyan manamahal. Talagang lubos po tayong pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy din po tayong masubaybay sa ating Facebook Live na po ang magiging makikita manamahal, maging makapanood tayo ng regular nating banal na gawain at maging sumuporta na rin sa ating mga YouTube mag-subscribe manamahal. At sa mga nais magpa-counsel manamahal, kung sa ating mga beloved sister, pwede po lumapit dyan kay Ate Vines, amen, praise the Lord, sa ating mga beloved sister. At sa ganoon din sa mga beloved brothers, pwede po lumapit manamahal sa dito po sa preacher's area, sa luhuran po natin beloved ordinary preacher. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At meron ding lay hands manamahal after po ng closing prayer. At meron din po tayong practice ang ating beloved adults choir. Amen, praise the Lord. At ganon din sa ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. Maging sa ating beloved finest choir. Amen, praise the Lord. Amen po. Amen, praise the Lord. Youth and single lang po.
Amen. Praise the Lord. Ang ating beloved adults choir, ang ating beloved youth and singles choir, meron pong practice after ng service. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kung wala na pong ibang announcement, na pwede pong may announcement na mahal, at tayo po yung magpasalamat na po sa ating pinakamamahal na Panginoon.